Hindi pa kayo pupunta ron? Oy! Ay, laki! Yun mga katsoy, magandang hapon sa inyo mga katsoy. Sasama ako sa mga katsoy sa paglalambat tapos pamamana ng isda. Yun, sana makarami kami mga katsoy. Ikaw na lang mag-video sa amin, no? Aarya na mga katsoy, aarya na. Ayos parang muro ami. Ginagawa mo. Ayos Tayo tagawak lang muna tayo mga katsoy dito. Mamaya tayo baba. Lampas tao na dyan. Di pa man. A few inches later. Hirap pala ito. Meron dito. Ha? Dalag. Dalaki? Oh. Woohoo! Ano? Dapat hindi mamatay. Ha? Kaldain talusog Kaldain talusog. Mahina huli. Ayari tayo mga toy, di tayo zero. Sige na kaya yun. Mahirap din pala yung ito mga toy. Paglambat. Saka ano, mamana. Grabe. Kailangan malakas yung ano. Kailangan matibay ka sa ilalim pala. Nakaano lang kayo mga katsoy. Tatlo dito, may isa para doon sa gitna. Yung mga katsoy, ano, lilinisin mo na itong ano, lambat. Ayun, nakakuha si Bayaw. Kadali. Oh, nakakaka kami mga katsoy. May dalag pa. Nakadalawa yung pukot natin. Yo, di na ano yan, nabubuhol. Tik-tik. Malaki siya yung tansi niya. Ang galing Ay, shoutout nga pala kay ano, Kulas TV. Kay ano, kay Tarok PH. Tsaka kay Talim PH. Ito rin yung mga content niya mga katoy. Arya pa tayo? Hindi na. Arya pa daw mga katoy, isa pa. Mga katoy, last na spot. Ito na yung ikutan namin mga katoy. Itong water lily na to. Nagbili mga puna. Damo. Meron na mga katoy. Andyan na mga katoy. Dumating na yung ayuda. Ayan mga katoy yung ano. Galing pa kasi sa kabila yan mga katoy. Yan ay ikutan nila yan mga katoy. Ikutan nila to. Ganyan. Tapos dito sila mamamana sa loob na to. Tapos mamaya mga katoy, lalagyan ko yung feeds yan. What? Tapos balikan natin bukas, dyan tayo mamimingwit. Wow naman. Wow. Wow. Sana makarami tayo naman. Ayos sinukbit niya na, sinubi na yung ano, isang tilapia. Sigurado yan dyan. Paano masabi? Inikutan na mga katoy. Inilaliman na kagad din. Hindi lang pala to. Hanggang doon pala mga katoy yung ano niya. Ikutan. Sa kabilang water lily pa lalagyan niya. Tayo mga katoy, tingnan natin. Diyan pala siya, umabot pa dan. Malaki-laki yan. Ito sana kung ano, ay maraming karpa dyan, sigurado. Ay sa ilalim ng ano ng kawayan. Mga naliligo na yung pamangkin ko mga toy. Mamaya maligo rin tayo.
Bah, gagaling palang mga lalangoy ito. Oh. Dati ito mga tayo, ano to eh. Katulad dun sa Maliban. Dito ko dumadaan dati. Yan. Yan. Tulay ito dati. Eh kaso nagbaha nung bagyong Usman, nawala. Oh no. Galing ah. Ginawa yung ano yan ah. Playground. Play water. Uy, nag-abira na pala yung mga yun. Doon tayo. Meron daw mga choy. May karpa daw mga choy, malaki. Nasa ilalim ng kawayan. Ano yan ta? Uda. Gagaling lumangoy. Buti di kayo kakatamaan dyan sa ilalim. Delikado yan mga di ka professional yan. Kasi may mga pamana yan eh. Baka tamaan mo yung kasama mo sa ano eh. Kaya alam nila kung gaano kalayo yung pamana nila. Meron daw. Binirada raw kasi di tinamaan. Meron? Malaki? Oh. Yan. Buntot lang eh. Nabuntutan lang. Oy, nakayari. Nakayari mga si Bayaw. Oh. Ayos. Hindi umalis si Bayaw kung mga dyan sa pisto niya. Mukhang andyan yung maisda. Meron daw mga toy. Doon sa water lily sa kabila. Biro lumalangoy yan mga toy. Natatamaan nila. Kailangan abangan mo lang sa ilalim eh. Yan ang diskarte ng pamamana. Nakaabang ka lang. Ta! Kumuha ka ng medyo malaki-laking bato. Para di ka kagad lumitaw. Yun ang hawakan mo yung bato sa ilalim. Para nakadapa ka sa ilalim. Hindi tinatamaan daw mga toy. Kasanang kasa. Ten, ang laki yan din ah. Taas mo raw. Ay, bakay na ito. Ay, laki. Sus. Pinakuha na din mga toy. Talagang sinurbol mo talaga. What? Sinurbol mo talaga yung ano, ulo talaga tinamaan mo. Ang galing. Yun ang maganda, malaki. Lucky. Ginanya lang kagano daw, parang isinulong lang. Eh, dumaan na sa'yo ngayon ha? Doon yan sa kangkungan ay sa ano, sa water lily sa kabila. Hindi pa kayo pupunta ron. Oy! Ay, ang laki! Ang laki oh! Ang laki! Ang laki! Wala lang ito umano. Bakit yung nakita nyo ba yun? Hanggang saan yaw yung minalagay mo na pukot? Ang laki nun, mas malaki yan dyan din. Ah, nakalabas na? Sayang. Oh no! Ang laki nun! Nakalabas na yan? Parang hindi nakalabas? Sus Mario, sipas malaki dyan. Mas malaki dyan din. Ang daming karpa ko ito eh. Diyan, ako naman. Dali. Ako naman. Dali. Ang laki. Diyan.
Ay, mukhang di nakalabas mga katid. Doon tumalon eh. Nakita kaya sa video yun? Oh, laki! Mas malaki pa doon kaya ano, din nakuha. Grabe. Dapat bumili tayo ng hose. No. Mga katid, gagawin ko yan. Mga katid, bibili ko ng ano, hose para matagal ako sa ilalim. Pade! Ang laking karpa, dami! Oh, may lumokso eh. Meron. Tumalon mga katay, ganun. Mas malaki nung ano, nakuha ni Dindin. Grabe, ang laki. Ako naman. Makikiano ako mga katay. Sana lang pa-videoin ko yung pamangkin ko. Yung mga katay, susubukan ko mga katay. Nakakaingit tayo, nakakaingit. Mga katay, natry ko ito mga katay. Nakakaingit eh. Grabe. Nabingi ako. No. Ginagawa mo. Grabe mga katay. Nalagyan na yung ano ko. Tayo nga. Hirap talaga sa lalim mga katay. Marami na pala nakuha sila oh. Marami na pala si Bayo oh. Kaya man. Ala. Ang dami oh. Oh. Lalaki. Karpa. Mas malaki yung kay ano. Dindin. Kay Dindin oh. Swerte Dindin. Nakakadali ng karpa talaga. Sa kanina yung Ha? inumbutan lang kanina. Ayun ba yung tinira mo kanina? Ganon din kalaki. Panalo na tayo yan. Sana all. Ang laki oh. Nakaskasa yan. Kaya ang bigat. Pang 2 kilo pala to. Ang laki oh. Mga ilang kilo kaya yan? 2? Ha? Mga 3. 3? 3 kilo? Grabe. 3 kilo pala mga katay. Kala ko 2 kilo lang. 3 kilo daw ito mga katay. Ano nag-ibayaw? Yan. Linis muna, linis. Sa kanya mo, nakuko mo. Sinura mo na. Alas man buha nga mo. Bakit zero ko. Sila lang nakakuha. Hari ng sablay pala. Iminal ako ng ulam kay Bayaw. Itong hinahanap ko kanina, dito pala sa ilog. Yan o. Ay lang da. Yan mga kapatid, salamat.